Hi guys! Good morning! So today is March 18, 2018 and on the way na kami ngayon sa school kasi graduation day namin ngayon and ang kasama ko lang is si Mami saka si Daddy. Ito si Mami. Mami, tingin ka nga. Pakita ka sa kanila. Oh, ang ganda ni Mami. Nagpaayos yan. Anong masasabi mo, Daddy, kay Mami? Maganda. Parang nasagala siya. Wow! Yeah. Kasi ko. Parang sasagala, no? Parang siyang sasagala. Dati maganda na siya, ngayon 3 times na maganda siya. Wow! Maganda. Wow, Mami! Saan mo kami papakainin, Mami? Saan mo kami papakainin? Ewan. Dapat yung ganong kaganda, dapat nalilibre, Daddy, no? Nalilibre dapat yan. Hindi pwedeng hindi man libre yan. Ikaw na maging magandang katulad. Eh ako, maganda lang. Ikaw 2 times ka lang maganda. Ay, si Mami 3 times. 3 times siya. Mas Parang ano yan parang yung nung Korea, yung panghang. Ano? Ramen? Yung binibili, yung nauso, yung samyang. Far para siya noodle. samyang. Bakit? May 3 times. May mga 3 times, 4 times. Go 2 times. 2 times. Yan, nandito na kami ngayon sa school. Yung mga classmates ko. Ang init, grabe. Ito si Mami. Hi, Mami. Bumili kami ng tubig. Ito lang yung color ng nails ko. Touch of nude ba yan or touch of tan? Ayan. Victories. And yet, He has allowed us to savor in this moment of time, not only our own, but that which we share with our parents and families. Today, it is only but fitting that we remember with gratitude everyone, and especially our parents, teachers, school administrators, staff, and all of those people who have contributed. Praying for the teachers, the administration, and the staff who have given themselves to the formation of our students. And today, as we look back in gratitude to the years behind us, and as we look forward to the future in hope, let us be mindful of our responsibility.
the Department of Education and by the RBN Commission on Education, I now declare the graduates of the senior high school. My warm congratulations to all. Congratulations. Loyalty awardee. Graduates of 2018 pledge loyalty to the Christian's ideals, for which St. Mary's College of Mikoayan has been established to the Catholic standard of life, which all Catholic institutions have traditionally marked and set for the youth. We promise to be practical, to be Christian leaders in our community. Tapos isa pong B1, minute. Nandito kami ngayon sa KFC kasi kain muna kami after graduation. Si Mami, si Garcia. Yan. Ito yung foods namin. Yan. Kain muna kami kasi nagugutom na kami. Yan. Kain na. Ayan na, pwede na kayo kumain. Kain na tayo. Ay, si Mami kumakain, no? Gutom na. Yeah, okay, bye. Ano ba siya? Harap pala yan. Hi guys! So, kauwi lang namin yun. Anong oras na ba? It is currently 2:31 and ayun, eto, pauwi ko lang and grabe sobrang pagod. Hulas ko na actually nangitim nga yung mukha ko kasi acidic ako kaya overexposed yan. Ang gara kasi tingnan tapos oily pa. So yan, kaya ang gara, maputing tingnan. Tapos ayun, papakita ko sa inyo to kasi binigyan ako kanina ni Lori ng bag, grad gift. Ako nga walang grad gift, so nakaya. Pero ito yan, ang cute ng bag. Ito yung itsura. Ayan, tanggalin na natin yung overexposed para makita nyo yung kulay. Ayan. Bag siya. Cute lang siya, maliit lang. Pink and parang cream ba to, tapos parang may gray. Tapos, yung natin loob. Hindi ko din natingnan kanina to eh. Ayan. May strap din siya. Ay, nahulog.
May strap siya. Ayan. Tapos cutie. Ayan. Yan yung itsura niya. Maliit lang siya eh. Tapos ganyan yung likod niya. Tapos ito naman. Ayan. Binigyan ako ng sunflower ni Ian. Ayan yung itsura niya. 3 sunflower. Tapos okay, congratulations. Tapos ayun lang. Papahinga muna ako. Baka matulog muna ako. Kasi grabe ang aga nagising kanina. Mga 5 yata gising na ako. Or mga 4:30 nga yata yun. 4:50 something. Basta. Tapos, nagpaayos na kaagad. Pumunta kami doon. Tapos, yun, kaya hulis na rin yung makeup ko kasi anong oras na. So, yun lang, papahinga na ako. That is all for this vlog. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye, guys! At si Baby Erin, tutulog. Ngayon lang na aircon pagdating namin. Ayun, nagbabay na ako kanina tapos nag-vlog ulit ako. Wala lang, pakita ko lang sa inyo si Baby. Cute kaya ako. Sarap humiga. Di pa ako nagbibihis. Tanggal na yung yung false eyelashes ko. Ala, umiyak. Oh, umiyak. Sige na, bye-bye na. Ngayon siya sa akin. Bye na talaga, bye-bye. Okay, guys.